Hello! For today's video tutorial, ipapakita ko kung paano mag-download ng Grammarly sa MS Office at kung paano rin gamitin ito. So, ang Grammarly isang writing online assistant na kung saan ay medyo nahihirapan tayo sa paggamit ng grammar. Ayan. So, una, i-download natin ang Grammarly. Punta tayo sa ating browser at pumili tayo ng account na gagamitin natin. I-type natin ang Grammarly. So, itong piliin nating MS Office. Ito, Grammarly for Microsoft Word and Outlook. And then, download natin. So, ito na siya. Nagda-download na siya. Grammarly adds in. So, i-click natin ito o kaya pwede rin tayo dito sa downloads. So, open natin to. And then, get started. And then, install. Pag na-download na, so, punta na tayo dun sa ating Office. Ngayong na-download na natin ang Grammarly sa Office, buksan na natin yung Microsoft Word. And then, blank document. So, kunwari tayo ay maglalagay ng mga text. Ayan. And then, click natin tong Grammarly. Open Grammarly. So, ayan. So, meron siyang mga meron tayong kailangang ayusin. So, example ito. Meron tayong 3 issues. Ito, nakalagay. If you. Okay, ito. So, if you have any questions about my rate or find it. Nasaan pa? Ito, may mali. Yung scope of this project. And then, project, may comma, please let me know. So, kapag naka-blue siya lahat, i-rephrase natin yung sentence. So, ito yung new version. If you have any questions about my rate or find it necessary to increase or decrease this project scope, please let me know. So, i-replace natin with this version. Ayan. So, okay na siya. No issues found. So, okay na. Ayan. So, ganun lang gamitin ang Grammarly. Ayan. So, maganda siya kasi na-rephrase mo or na paraphrase yung iyong sentence. Okay? Saka meron din siyang ito, plagiarism. I-on mo lang siya. On. So, okay naman. Plagiarism. All issues. Correctness. Okay, naka-check naman siya. Engagement. Ayan. So, ayan. So, pwede mo na siyang yan ang gamitin mo text na rephrase siya and then at the same time confident ka na
tama ang iyong or maayos ang iyong sulat or ginawang sentence or paragraph. Okay? So, nakakatulong sa mga students at sa mga kahit saan na pwede itong gamitin. Okay? So, thank you at sana ay nakatulong ang aking tutorial. Bye!